Good day mga katropa. Narito na naman tayo katropa. At panibagong gawain na naman katropa ang gagawin natin. Ngayon katropa ay gagawa ng side barrier. Papalitan natin yung luma. Oo. Kasi required ng government dito. Dati last year 3 inches. Ngayon nag-iba na naman sila 4 inches. Kaya papalitan natin katropa yung mga side barrier nila. At stay tuned lang katropa. Ito pala katropa, yung papalitan natin yon, side barrier. Itong side barrier niya, kita nyo yan. Tatanggalin natin yan. Papalitan natin ng mas malapad. Kasi 3 inches dati ito. Yan, side barrier na yan. Papalitan natin. 3 inches dati yan. Yan. Ngayon, lalagyan natin ng 4 inches. Nag-iba na naman yung requirements ng government nila dito. Kaya, what's up lang katropa. Standby lang. At tatanggalin natin to. Kakatingin natin.